So, alam ko may mga tinawag sa area na yan. Na, lahat tayo, of course, intercessor, pero may mga kayang magbigay ng extra time. Yun yung intercessor. Ang ibig sabihin, yung ministry of intercession. Yung tapos ka ng manalangin, siya gusto pang manalangin. Yun yung ministry of intercession. And it's the priority nila. Hindi nila nineglect yung iba. Nagpa-plant pa rin ng church, pero hindi niya maneglect yung intercession. Nag-preach pa rin, nagtuturo pa rin, pero intercession ang wala siyang ginagawa, intercessor siya talaga. Yun yung ministry of intercession. Although lahat tayo dapat intercessor, ngunit meron talagang mga tao na yun ang ministry. Okay? Huwag niyo sabihin na, hindi ko ministry ang intercession. No. Part yan ng buhay mo bilang manggagawa. Amen. Pero yung ministry of intercession, ito yung mga they want more. Ang burden na kinikerry nila sa spiritual, matindi. They carry the burden in the spirit world, in the ministry, sa spiritual side. Sana yun yung mga nanay natin, di ba? Hindi na makahayo, pero hindi nila ma-feel na sila ay walang nagagawa kasi mas malaki ang nagagawa nila sa panalangin. Amen? Praise God. So, that is defining our direction. So, yun, Michael, yung pa natin, make our worship glorious. Hindi lang, parang concert sa langit. Hindi concert sa lupa. Iba yung concert sa lupa. Concert sa langit where we can enjoy, alright, the presence of God, okay, at lalabas yung prophetic, lalabas yung intercessors, habang nag-worship. Ang tawag doon yung intersection. When the worship life and the intercessory life intersect together, there will be miracle. May mangyayari. Intercession alone, kulang. Worship alone, hindi yan lang. Mag-intersect dapat. Parang crossroad. Magkikita-kita yung iba-ibang gift. Alright? The fivefold ministry, they will see each other together and intersect sa worship that will produce intercession and intercession that produces worship. Pag yun ang nangyari, yung ating iniisip na, bakit, sino sa inyo dito ang alam niya nakakaboring ang nakikimisa lang? Diba? Alam niyo yung ibig sabihin? Yung attend ka lang. Yung iba gusto ganun lang. Attend kasi mali ang konsepto ng pagiging Kristiyano. Mali ang nasa isip. Ang tingin nila ay yung old na nakagisnan. Sunday, mimisa ka, pagka-kauli ka lang bilay mo. Hindi ganun. Ang pagpunta natin dito, kumuha ka ng kaya mong makuha dahil inihahanda ka ng Diyos for something else. Na nakamatch sa abilidad, nakamatch sa kaya mong gawin, or higit pa dahil kasama mo ang Diyos, nakamatch sa kaya mong abutin, nakamatch yan sa lakas mo. Alam nga namang, 83 years old ka na, sabi ng Lord, go into the whole world. Parusa yun. Ano kanya ibig sabihin? Sino ang hahayo? Yung mga malakas-lakas pa, amen? Pero yung 83 years old, kaya niyang pumunta talaga sa ibang bansa pag nanalangin. Amen? Kaya yung mga intercessor, isa ang bagay lang ang suggestion ko na huwag ninyong ipapagawa. Manalangin bago kumain. Kasi pag intercessor yan, magpipray, iikot sa ibang bansa. Pagbalik sa Pilipinas, malamig na yung pagkain. Yun yung intercessor. Joke. Pero totoo, di ba? May mga nagpipray na parang umiikot sa ibang bansa, bago pupunta pa sa Ukraine, pupunta pa yan sa Middle East, pagpipray pa ang Hudyo, ang gera, punta sa West Philippine Sea, pupunta, opening ko lang yun, prayer for the food yun, ha? Kasi may heart talagang mag-pray. Amen? Pero huwag niyong kaligtaan, ipag-pray, of course, ang bawat isa. Amen? Lalo na yung mga nagpapagal, right?
Sino naniwala na nakakapagod din ang ministry, pero pag nasa Lord ka, nai-enjoy mo? Amen ba? Oh, we are still in this body. Alam ko yung ibig kong sabihin kasi matagal na ako sa ministry. But, pag kasama mo ang Lord at nakikita mo ang bunga ng iyong pinaghirapan, ay parang babae lang na nanay na nanganak lang yan. Di ba? Nag-labor, 9 months. Pag nanganak, parang naaalis yung pagod. Parang alam ko, ha? Di ba? Naaalis yung pagod. Naluwal na. Kailanman, hindi ko malalaman. But we appreciate. Alright? So, ganun, sa ministry, pwedeng mag-labor in prayer. Sa ministry. Siguro, pag-pray natin yung mga kalalakihan na hindi naramdaman mga anak, sa spiritual ay maramdaman nila. May experience nila ang mag-labor in the spirit. Amen. Yun. At least, malalaman natin, ay ganun pala mga anak sa spiritual. Ipanganak ang isang vision, ipanganak ang isang gawain. Okay, so, praise the Lord. Just prepare yourself for what the Lord prepares for you. Amen ba? Be faithful, maging tapat sa mga iniatas na mga tasking, trabaho. Be faithful there. And the Lord, at the right time, hindi mo inaasahan, gagamitin ka ng Panginoon. Amen. So, sa next meeting, yung ituturo ko kasi yun. Pwede sundan ninyo yun. What are the practical ways to prepare yourself? Para sa, pag sinabi mong, Lord, use me, ready ka talaga. May mga iba kasi, Lord, use me, hindi naman kagamit-gamit. May mga ganun, di ba? So, it's not about, Lord, use me. It's about, are you usable? Okay? So, prepare to be used by God. Do everything. Faithfulness, di ba? Katapatan, at kasipagan, at fueled by love for God. Yun yung mag-assessment tayo. Lahat ng mga kasama nating nagsimula nung unang panahon. Kahapon, dumating yung kapatid ni Maricar. May anak, mas matangkad kay Maricar. 40 years old. 40 plus. Ilang taon ka nung nandun ako sa Bungabon, nung dumating kami, 13 years old, Pastor. 13 years old. 13 years old pa lang yun. Dati. Hindi ko tinanong yung age niya kasi alam ko na kung ilan, gano'n na ako katanda pag tinanong ko ang age niya. Yeah? Sinabi niya, 40 na ako. 13 years old. Ilan yon? Pero sabi niya, Pastor, ba't hindi nagbago ang mukha mo? Bakit in-expect mong magbago? Hallelujah. Kaya, actually, ayaw ko mang i-post ni Rex yung mukha ko noon. Kasi mas matanda yun. Huwag nyo natitignan, huwag kayo mag-research. Okay? Hindi nyo makikilala yun. Lagi nagpapasting kasi. Dahil walang makain nung unang panahon. Praise the Lord. Masarap magpasting kahit may makain. Pero alam mong magpasting, oh, hallelujah. Oh, Sister Nida, Sister Valentina, hindi nagbabago ang lakas. Amen. Oh, yan yung mga contemporary natin na unang-unang panahon. Sister Soli, di ba? Lalo na Sister Lina, hindi na nga naman. Sister Babe. Ano nga pala yung brand ng pampaitim? Yung iba. Okay. Ang ibig ko sabihin yung lakas. Lakas, pagpunta, love for God. Ang mahirap kasi yung lumalakas, pero nawawala naman sa Lord. Yun ang delikado, di ba? Dapat ang pag-ibig natin sa Panginoon lalong tumitibay, lalong lumalakas pag tumatanda. Tama ba?
Ito, totoo ito. May nakikinig dyan ng mga senior citizen. Dalawa na eh. Senior, meaning hindi lang. Kasi pag 60 years old, senior citizen. Pag 70, senior citizen. Pag 80, tatlo na yon, di ba? Tatlong dekada. Di ba? 80 plus. Kakailanganin nyo talaga ang Word of God pagtanda. Nako, delikado. Ang tumatanda, maraming nakakalimutan. Okay lang sana kung utang lang nakakalimutan. Hindi. Diba? Nakakalimutan mo, baka pati pangalan ng asawa. Oh, pangalan ng anak, pangalan ng, lalo na apo, wala na. Pag tumatanda. Pero pag sinabi mong Jesus, baka iiyak. Sasabihin niya, paano ko makakalimutan ng kaisa-isa kong tagapagligtas? So, kalimutan na niya lahat. Wag lang ang Panginoong Hesukristo. So, importante ang salita ng Diyos. Paano kung wala siyang maalaala kahit isa? Wala na. Problema na. So, ngayon pa lang, ay simintuhin na natin yan. We must fully know the Lord. At para hindi mawala ang Lord sa puso mo, yung paglilingkod, when you serve our Savior, when you serve God, grabe. Bata ka pa. Mas maganda nga, bata pa eh. Ganun yun, di ba? Sa Israel, bata pa. Tama? Si Lord, hindi niya sinabing teenager eh. To your children. Bata pa, hinuhubog na yan. Hindi tayo magsisisi. Pag hindi natin hinubog yung mga kabataan, ang uhubog sa kanila, ang mundo para sirain sila. Yan ang totoo. Yung mga preaching namin, 1980s, 1990s, ngayon yung makikita, paparating yun. Noon, pag nagpipreach tayo, parang ang tagal, no? Haba pa, future pa. Ngayon, kitang-kita na natin, nangyayari. Lalo na pag sinimulan ko na ulit yung pagtuturo ng end times. So, mayroon na kami schedule dyan sa Malawag kasi popular request din yon about end times. Hindi ko alam kung i-online nila, okay, every after prayer works. Kasi it's not about knowing the end times. It's about preparing for the end times. Yung iba, alam na. Yung iba, takot na nga eh. Kasi hindi alam ang mangyayari. O ang sinasabi tungkol sa Antichrist. So, ang hinihintay tuloy, yung Antichrist. Hindi ang Panginoon. Tama? Yun yung nangyayari sa iba. Yung mga nagsiseminar, nagbayad ka na, tinakot ka pa. Di ba? Sa seminar, may mga ganun ngayon. Pero that's not the thing. So, dapat maintindihan natin, in the last days, exciting. Amen? At be a part of the exciting para hindi ka boring. Iba na ang panahon ngayon. Di ba? So, ang dami ng advancement ngayon. Gamitin natin yung mga advancement upang makapag-evangelize. So, that's all. God bless you. At nawa ay nakuha nyo ang instruction, okay, how to really grow and how to do the ministry, pastoral ministry, ministry ng Panginoon. I believe, I pray na maging obedient lahat, okay, na mamanggagawa at hindi manguha at mangupya na, sa iba, ganito lang naman eh. Bakit dyan, stricto? Hindi dahil sa stricto, disiplinado. Iba yung stricto sa disiplinado. Amen? Ang stricto, inistriktuhan mo yung mahirap matuto. Pero ang disiplinado, hindi mo kailangan istriktuhan kasi disiplinado. Tama? No. Ako, bakit ko istriktuhan? Disiplinado yan eh. Alam niya ang ginagawa niya. So, yun yung ibig sabihin. Alright, so the Lord bless you. At let's pray. Father, in Jesus' name, we thank you. Lahat ng instruction na aming narinig, O Lord God, either face-to-face or online, we pray na ma-bless ang bawat isa and we prepare, O God, for the exciting last days ministry na gagawin, pinapagawa niyo po sa amin. O Lord God, revive your people. Let your spirit continually fire up your people in Jesus' mighty name. O Lord God, magkaroon ng hunger of your word, hunger of your presence. Hindi lamang yun, kundi hunger ng iyong pagkilos.
sa mga tao, sa pamilya, sa mga barangay, and hunger, O God, to reach out. Thank you, Lord, because our faith will continually grow and that nothing is impossible to them that believe. In Jesus' name, Amen. Amen. Praise God. Yan, thank you po, Pastor. Maraming salamat po sa ating lahat. God bless po everyone. Announcement po yung mga ENMA student. May ENMA po ngayon, ENMA class today po, around 1 p.m. Yun lamang po.